Ayan. Betul. Yung gamot naman to, Anita de la Cruz, Polong Street, Magtakita. Sa ating lahat, and kay Nanay Anita, happy 55th birthday po sa inyo, Nanay. And Nay, meron ka bang idea kung kanino galing yung sorpresa ito para sa inyo? Ayan, may idea na si Nanay. So napaka-special naman ng flower bouquet natin, Nay. So itong surprise na ito, ma'am, meron din po silang pinadalang message or letter po na babasahin ko na lang din po para sa inyo. Medyo mahaba-haba po ito, Nay. Dear Nanay, happy birthday. Salamat at panangaruyod si kami. Salamat kasi waddan kayon lanang. Kumon sa Diyos katawan at idanto kayo ni yado kayo na bilay. Paksilya naman tanang gapoy sakit. Tapian nakaibang mi kayo ni yamapayag. Nananang yun ni Ray Apo yun po. Pagka-receive nyo nitong cash bouquet, mga liw kayo yasa kay Baxia Mods, Ed Robinson, Akila tipid lang tipid, tasay kwarta na almonitan, say bilay saksakay. Continue to pray laban, ta si Lord agananaw gid. Antami no anto sulabalabay yo yan nasalip. Nasabi-sabi, agkay mapagat agak ni may asawa. Ang gano ako lawakla ta ang kapumat ni nalilingo. Kakalimot na ikalit at puso yo. Jet saray tutuuya kasakit ay si kayo. Sa Diyos laso akuloy at sika. Inarumi kayo. Once again, happy birthday from Ma'am Irene. Ayan, palakpakan naman po natin si Nanay Anita. And Nay, may message po ba kayo para kay Ma'am Irene at sa mga anak-anak po? Isit ko kinaderi. Salamat saya. Terkalamat si saya. Regalo to. At ito ko niya meron. Ito si saya dulu. Sikatula baso anak ko nga mangitiniyam niya. Kaya minsan salamat ako sikatutuwartan. Nagalanan at kami papuli na iniagi ito tanay. Anong pwede minsan inibahay ito na itan mo. Kaya minsan salamat kami sikatuta. Katula bayat ka lang imaitin na saray. Agi ito, bahay ito, untan mo ito siya. Kaya albaan sumpa na nga bersama nanan. Salamat sikatuin katu siya. Sayang aku. Kumun katawan tayo na ito ang pigaran bilay. Kumun, miyamin ni Pag di kumunyaw nga na nagmapiyang gano'n. Kunyara mo, basta basil sulamat mi. Salamat at Diyos sa katawan dahil ato kami papol na. Kaya, salamat kasi kayo mga sayang. Agaw. Alayang malam niya. Ayan, napaka-emotional naman
po ni Nanay. And pwede bang palakpakan po ulit natin si Nanay Anita para at least mapakalma din po natin sila. And may I request to everyone na sabay-sabay din po natin kantahan si Nanay Anita ng happy birthday po. Ayan, kantahan po natin si Nanay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Nanay. And before we blow the candle, wish na lang po muna tayo. Everything talaga. Insa to naging sa katawan niya. Ang tutupini, yung bilay. Ano pa, masumpal po ni Rayana ako. Kaya pagbalik ka salamat ito sa katawan. Kaya Irene, salamat po. Kaya si Irene. Salamat. Pati si kayo mo, yan. Salamat si kayo mo. Blow na lang ba yung candle, Nay? Ayan. And once again, happy 55th birthday po kayo, no?